Holy cow, guys. Look at the door. It's blizzard. It's blizzard. Ew. Look at the snow. Oh my god. Ow! Holy cow. Oh no. Diyos ko, ang lamig. Holy. Grabe oh. Oh my god, I gotta open the car. Whew. Now my face. Diyan na face ko. Hi guys. So ganito ang buhay namin dito sa Canada. My car is covered with snow. And I heard it's traffic, a lot of traffic. So it's mostly like zero visibility already. Almost. Hanggang mamaya pa pag nagantay talagang zero visibility na to. So ayan o. So paglalabas ko talaga dyan, Diyos ko, ang mukha mo te. Ayan, so dapat far ka sa car pag mga ganitong weather. Because pwede ka mag slide. Okay, I gotta be careful. So I'm going home early right now. It's 5:27. Kasi nga because of the storm ulit guys. So tingnan mo naman, grabe talaga ang weather oh. Ayan, wala akong makita. Fudge. Nakakakaba pala pag ganito, no? Dito na ba? Visit? Ay, dito na nga. Dito na pala ako. Exit na pala ako. Tingnan nyo, blink nila para makita ng ano, ng mga tao ang bawat isa. Dito na ako dadaan para safe. Holy cow. Asa na ang mga bahay dito? Ano ngayon dito? Blizzard. Storm. Ngayon medyo okay na kasi nasa ano, pero pag sa nasa road ka, Diyos ko day. I'm gonna show you. Nananawagan po kami sa mayor dito. Nangangailangan po kami ng sardinas. Tapos si Lola never mapay. Oh, grabe oh. Pruson. May kalapin shoutout dyan sa ating ano, Mayor Rosal. Nangangailangan po kami dito ng sardinas. At saka kung ano man po, Lucky Me. Kung wala pong Lucky Me, Maggie. Maliputon. Kailangan po namin ng sardinas dito. Ayuda, Mayor. Maliputon. Malawag na ako. Ano naman pagpaparagibo ko dito? Nadong ba paros? Grabe oh. I'm gonna show you the ano, yung door namin. Tingnan mo oh, ang kapal na ng ice. Oh, ang kapal na ng ice. Madali on. Grabe oh. That's nakakakapal ng ice. Nag-start lang siya ng mga late na hapon ata. Mga
4. Look. Ilangan ang agihan ko. Look at that. Wala pa pati akong shovel, daddy. I'll just use my boots. I'll just use my boots and sunroa. Ilangan ang dormi, oh. So, yan nangyayari pag nagabagyo. Look at that! Halika ko, pwede mo na masuratan, oh, Becky. Halika ang door! Uwi ko lang, guys. Tingnan mo. I just wanna show you. Tingnan mo. Grabang snow. Beck. Nalagyan ko na nga ng Beck. Look at that! Holy! It's covered with snow. Tingnan mo ang kapalan ng snow. Tsaka ang lamig. So, yan. Yan ang super snow. As in blizzard. Gotta go inside. Tingnan mo na itsura. So, yan guys. Ang buhay dito sa Canada. Whenever there's a blizzard or storm. So, ayan, kailangan maingat mag-drive kasi prone to accident and it's, zero visibility. So, ayan guys. Hopefully you like this, content kasi ganito talaga ang buhay dito sa Canada. So, ayan. Ayan guys. Bye!